So ngayon change tayo ng mga kadena at itong ginagamit ng aming panganay na Santa Cruz, makalas na raw. So tingnan natin ang problema. So ayan, putol na pala yung isang link. So ayan, lininis lang natin konti at papalitan natin ng bagong kadena. So ayan, kinakasa na natin. Kagandahan dito sa SRAM, may lock yung kanyang derailleur kaya madali siyang ikasa. So, tsaka may connecting link siya. So, madali lang. Ang ano lang nito, kailangan mo i-tune up para sasabay dun sa pag-shifter. So, ayan. Tingnan natin kung ano, tama ba o tama ba. So, ayan, nag-adjust tayo. Ano, ganda yung pag-shifting niya. So, ayan. Okay na. Ayos. Yan, tinadyakas. So, ito naman yung kay Bunso. Yung kanya rin daw. Tingnan natin kung ano problema. So, naklas natin. May ano tayo, pang-gauge dyan kung yung tensionan niya, pwede pa hindi. So, ayan, lumulusot na.